Wala niyo. Humo kayo. One day, isang araw, nakamata naman tayo sa ulang gapon, nagkape muna tayo at nagsipa-sipa muna tayo gamay. No, napaka-abdik ng mananap at siyempre dahil malapit na ang duty ng volunteer nila GO, kaya medyo naghanap muna tayo ng manok para makain tayo ng masarap bago tayo magmunggos at magpiksaw sa susunod na semana dahil kaunti lang ang ating allowance. Yan, kumuha na tayo ng tanglad para pampasarap ng ating niluto. Sing sarap ng nagluto siyempre. Pagkatapos ko kumuha ng tanglad, bumunta ako dito sa ilog, nakita akong mangga, kinitkit na ng mananap. Talagang napakatamis talaga ng mangga nito, parang maguba ang aking naong sa kaslom. Pero ayos lang, nakita ko na ang target ko sa kabilang ibayo. Mayroon ako nakitang kapayas dito, kaya mataas siya, maliliit yung bunga, kaya inuyog-uyog ko lang baka sakaling matamaan ang ulo ko. At dito na ngayon nakuha ko, sobrang liliit, no, liwat talaga sa pagkatapos natin makuha ulit yung mga maliit na papayas, kaya kinuha natin tong manok at ating dinabdaban at siyempre kinuha na natin yung lubot niya kasi hindi ko gusto yung lasa ng kanyang lubot. Ayaw ko talaga yung medyo malangsit ang kanyang puwitan, kaya medyo tinigbas-tigbas ko na ito. At siyempre pinaupo ko na sa sa kaliro. At siyempre dahil kahoy ang ating gamit na gasol po nga aso. Nakita nyo naman, hinayop-huyop ko, sinampungan ko ang aking puwitan dito kasi para medyo mag-focus sa baba ang aking mga hangin. At andito na nga yung mga lamas na hiniwa ko. Meron yung sibuyas, dahon, bombay, halos na iba't pang klase mga mananap. Yan, kinuha ko na. At pinastar ko na ito para ihulog ko na yung kapayas sa niratan natin kasi nagbukal na siya. Ayan, hinulog ko na yan pa isa-isa kasi nahirapan tayo medyo, no. Ayan, para mag humok na rin yung kapayas pag naghumok na rin yung manok. Pero yung manok na yan is 21 years old na, kaya medyo maghahi-gahi na talaga yan basta kinawat, no. Sa nawadaan og manok diha, magdala lang kayo ng yahong dito sa bahay, punta kayo dito at bibigyan ko kayo nitong mayroon pang medyo balahibo na pako. At siyempre nagpay-pay-pay dahil dito kasi hindi ayaw naman na sumiga ng ating kahoy. Medyo basa-basa kasi ito, si maulan-ulan dito gamay. Kaya todo pay-pay na lang yung ginawa natin dito. Tira patsamba lang pala tong recipe natin, kaya wag na wag nyong gayahin, medyo kinaboy style lang to. At siyempre pagbukas ko, ayan, nakita ko yung mga balahibo. Tinuslok natin yung kapayas kung okay na ba. Medyo humok-humok na talaga siya, pero ang manok talagang medyo may pagkaguma pa. Medyo matanda na rin tong kinawat namin na manok, kaya medyo nagka-apiki pa talaga. Yan, tinilawan ko na yung sabaw kung anong idagdag ko dito. Nilagyan ko pala ng kaunting asin to para medyo may pagkaparat-parat naman yung lasa at hindi tayo maging engkanto dito, no. Baka sabihin ng mga engkanto na para sa kanila to, pero tingnan yung mukha ko, yan. Mukhang engkanto rin. Kita nyo naman, napakaitim ng taong yan, no. Kahit nasa bahay palagi, pero maitim pa din. At siyempre pagbukas ko ulit, nilagyan ko na ito ng mga ricados. Hinulog-hulog ko na yung mga lamas dito at medyo pinataka lang yung ginawa ko dito, no. Medyo apiki yung mga plaster ng mga lamas, kaya sinugkay-sugkay ko na lang para may kasmekos insan ba, para mag-mix-mix pa yung mga lasa niya. Medyo walang halang pa yan. Nilagyan ko ng kulikot na sili at tinilawan natin ulit, kaya nabusog yung tao dito kakatilaw lang. Kahit hindi pa kumakain, busog na talaga tayo dito kasi sobrang tinilawan natin yung luto natin na napakasarap naman talaga. Medyo star-star ang lasa. Pagbukas ko ulit, yan, nilagyan ko ng tubig na pang padungag sa sabaw para medyo marami rin tayong mahigop na pampasabaw kasi meron tayong susunduin mamaya at para marami tayong mailabas na mga sabaw-sabaw. Pagkatapos ko nilagyan ng bitsin, siyempre ano pa ba, konting asin pa para medyo parat-parat pa talagang lasa natin dyan kasi nagtabang na yung lasa ng sabaw kasi nilagyan natin ng maraming tubig. Medyo giliog na ko ng kaldero guys kasi mahilig tayo sa sabaw eh. Ayan na siya, medyo iniwan namin to kasi sinundo ko tong isang to.
Pagkatapos kong pinatikman sa kanya yung luto ko na napakasarap naman talaga yung nagluto. Kaya pinabidyo ko na siya at ako na yung naghaon dito ng manok, no. Medyo apiki ngayong plaster dito kasi mukhang mahuhulog na yung isang paa, pero kaya natin saluin yan para sa kinabukasan ng bayan. Ayan na, kinuha ko na at nilagyan ko ng maraming sabaw, siyempre pampahigop. At tingnan nyo naman yung niluto ko dito, tira pataka lang to pero okay din to guys, pampa sariling kain lang ba. Inato lang ni kay kung ato ning ipatilaw sa uban, sabihin nila na hindi talaga yung masarap kasi pinataka style lang yan, pinatsamba lang. Pero tingnan nyo naman, humuk-humuk na talaga yung manok dito. Ikaw ba naman iwanan sa kalayo? Tingnan natin kung di ka manghumuk. Yan, kinaon ko na ito guys, hindi ko na ito pinalampas at hinukaran tayo dito ng bahaw yan guys, yung nasa rice cooker bagong lungag pa, pang-reserva ba, pero nabusog na tayo kanina kakatilaw. Ganyan talaga tayo magluto, medyo na football talaga tayo sa ating trabaho dati na pagkakusinero kasi tinilapan natin ang luwag. Huwag na huwag nyo titilapan yung luwag, lalo na kung mayroong tao nakakita kasi football talaga kayo sa pagiging kusinero nyo. Medyo tira patsamba lang tsaka tinilawan yung luwag, ayan na. At medyo nagka apiki na dito, kinuha niya na yung isang paa, no? At siyempre inigop niya rin sabaw, pinatikim ko kung masarap ba. At siyempre masarap yan, kaya huwag ka na magising-ngisi dyan, no? Sarap na sarap siya, no, sa akin. Kinawat na. Ha? Kinawat. Gilong ba? Lagi. Nagtarang yung pangkon. Kinawat na manok. Gilong ba yun? Nabalik ko manok pato naman ako ah. Kailangan Jenny, karoon nilikan. Kinawat na eh. Jenny ka nilikan. Kinawat na eh. Pagong pakar. Pagkatapos natin magtalo dito kung kinawat ba o asa natin kinuha yung manok, pero talagang kinawat ito sa silingan, kaya huwag kumain na tayo ng kinawat. Masarap talaga yung kinawat kaysa sarili nating manok, kaya tikman nyo na rin yung manok ng inyong mga silingan, lalo na yung mga makulit na manok. At hanggang dito na lang ang ating video dahil bukas mag-duty na mga GO. At siyempre magkakain na tayo doon ng mga munggos at itlog lang yung titirahin natin hanggang sa susunod na buwan, kaya huling kain na natin to ng masarap-sarap na konti para sa akin kasi tira patsamba lang naman to guys. Hanggang dito na lang talaga, bye bye na talaga at see you next video na.